Nagharap ang Onyx at Blacklist. Parehong nagpakita ng magandang laban, pero may dalawang bagay akong napansin na mas magaling na ginawa ng Onyx kaysa Blacklist. Mukha siyang simpleng tignan pero malaki yung naging epekto nito sa laro, especially sa mundo ng MLBB. Kaya tignan natin kung ano yung dalawang bagay na ito at kung paano siya nakatulong sa Onyx. I-share ko na rin ano yung pagkakaintindi ko sa dalawang bagay na ito. Actually, alam mo na ito, pero tignan natin kung may idea ka. Check mo yung mapa. 3 seconds, pa-spawn na yung first turtle. Yung latest na rotation ngayon para lahat ng tutulong sa turtle ay level 4 is roam sa mid and mage at XP sa bottom lane. Ganun yung ginawa ng Blacklist. Pero for Onyx, aware sila na ganun gagawin ng Blacklist. Bakit? Ayun o, yung edit lang yung nagpakita sa mid. Thus, alam nila sa bottom lane yung gold. So ano plano? Haras natin yung edit para sa turtle lamang tayo 4v3. Diyan pa lang, lamang na Onyx. Pero dahil pinilit pa rin ng Blacklist na mag-contest, nagharas uli ang Onyx. Easy poke kay Sensui, easy retry kay Ryzen. May idea ka na anong ginawa ng Onyx? Hindi. Sige, eto pa. May vision ng Onyx asa top yung edit. Thus, aware sila, dalawang hero lang yung asa purple buff. At dahil tatlo sila, numbers advantage, contest natin yung blue buff. Diba? Nanakaw yung blue. May idea ka na? Sirit na. Madalas mo itong naririnig ang salitang macro. In this game, yan ang number 1 na ginawa ng Onyx against Blacklist, galawang macro. Kapag naririnig ko yung salitang macro, nagigets ko siya sa ganitong concept. Anything patungkol sa mapa, macro yun. Ano ba yung laman ng mapa? Orange buff, purple buff, jungle creeps, minions, tower, base, lord objective, turtle, lanes. Anything na about kung ano laman ng mapa, macro yun. Kaya nung nanakaw ng Onyx yung blue buff ni Sensui, macro advantage yun. Kapag usapang objectives na makikita mo sa mapa except sa hero, macro yun. Kaya sa game na ito, na out macro ng Onyx ang Blacklist, which is yan yung isa sa mga nakakatakot na mangyari sa'yo, especially sa pro scene, kasi kung nalalamangan ka sa macro, 50-50 yung chance na mabawi mo yung macro na kinuha sa'yo. Which may kita mo rito, willing ibigay ng Blacklist yung turtle kasi balak nilang exchange holy tower sa top lane. Pero sabi ko nga, 50-50 yung chance kasi kung marunong yung nagli-lane, may hirapan ka makipag-trade ng macro. Kaya ang ginawa agad ni Nets para hindi siya mag-gank at the same time hindi mabasag yung tower niya, nag-clear agad siya ng lane sabay out. So ano ibig sabihin nito? Not only na-prevent ng Onyx yung counter objective ng Blacklist, nakakuha pa sila ng extra objective after nung nakaw sa blue buff ni Sensui. Kita mo bakit 50-50 minsan kung gusto mo bumawi sa macro. Kung alam ng player yung mapa hanggat sa pinakamaliit na minions, mahirap makabawi kapag na-out macro ka na. Especially kapag sa Lord Dance. Oh my goodness. Mamaw ka na sa macro kung alam mo sumayaw sa Lord. However, para ma-secure yung Lord, may isa pang term na kailangan ina-apply. Which, alam mo na rin ito kasi may idea ka na nung nasabi ko na yung macro. Which is yung number 2 na ginawa ng Onyx sa Blacklist, micro. Hala, ano si micro? Ganito ko siya nagigets. Diba si macro, anything about sa mapa, lahat yon macro. However, si micro, eto lang siya. Anything about sa hero. Ibig sabihin, Lods, lahat patungkol sa hero. Hero skills, hero emblem, hero battle spell, cooldown ng skills ng hero, ano yung power spike ng hero, ano yung strengths and weaknesses ng hero, yung positioning ng hero, yung map awareness ng hero, at iba pa, micro yun. Ganyan ko nagigets yung macro and micro. Kapag galawan ng hero ang pinag-uusapan, micro yun. Anything beyond sa hero, macro na yun. Ngayon, bakit ko sinabi na dapat sa Lord Dance alam mo ang macro and micro? Simple lang. Macro-wise,
Dapat alam mo yung mga bushes na ideal for ambush para madali masecure yung Lord. Pero kahit malakas ka sa macro, dapat idadaan mo pa rin sa micro kasi nasa galaw pa rin ng player kung masisecure mo yung objective. Which may kita mo na out macro ng Blacklist yung Onyx kasi nauna sila sa pwestuhan ng Lord pero kahit napitas na yung tank ng Onyx, lumaban pa rin sila. Doon napapasok yung micro kasi Fred rin yan, alam mo naman kapag binabawasan siya, lumalakas yung ultimate niya. Tapos kahit nerf, maduga pa rin yung lifesteal ng Arlott. And mind you, sa teamfight na ito, nagamit na yung torn apart memory sa Kufra. Therefore, alam ng Onyx na confident sila, kaya nilang microhin kahit 4v5 kasi alam nila yung strength ng hero and majority ng skills ng Blacklist ay nagamit na. Tapos, na-out-micro na lang ni Nets si Edward, thus, kahit nauna ang Blacklist sa macro, ginawa ng paraan ng Onyx sa micro. Kahit yung simpleng pag-force ng flicker or pag-force ng ultimate, considered na micro mo na yung kalaban, which ginawa yun ng Onyx kay Renegade, kaya -1 Blacklist, easy pwesto ng Kufra para mahuli si Sensui, thus easy secure ng Lord. Though may moments kung saan na out micro ng Blacklist ang Onyx, which may kita mo sa teamfight na ito, yes, nahuli si Renegade pero dahil nakaka-free hit yung Marsman at namali sa pwesto yung Claude, madali na ibaliktad ng Blacklist yung Lord Dance na ito. But then again, dun papasok yung macro and micro ng Onyx, which sa game na ito, mas better ang macro and micro mechanics ng Onyx. Which, yung nagtapos ng laro na ito, is yung paghuli ng Kufra kay Oheb at Renegade. Dahil dyan, it's gonna be a wipeout para sa Onyx at para sa game number 1, Sonic. Same concept lang sa game 2, pero mas nangimbabaw yung draft ng Onyx kaysa sa Blacklist ng game 2. Kaya noon naglapo si Haji, medyo naging skeptical na ako kasi wala silang pang hard catch sa mga heroes. Which may kita mo paano nahihirapan ng Blacklist kasi wala silang pang set tapos wala silang long burst type na mage. So aking analysis, macro and micro. Lagi mo nang maririnig yan, especially sa pro scene. And I hope na pasimple at naging mas malinaw ano yung ibig sabihin ng dalawang ito sa laro ng MLBB. At kung magamay mo yung dalawang ito, kahit low tier sa standings, kayang higitan ang mga top tier teams gaya ng Blacklist. Comment your thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, mga please, let's go.